Hi, Rian. Hi, hi, hi.
Hi guys! Yan po ang pinagmamalaki ng mga taga Pangasinan, ang Saint Vincent Ferrer na nanalo sa Guinness Book of Record. Branja TVG anti nawasawa. Hi guys! I'm very proud to announce sa inyo na ang province ko na Pangasinan win in the Guinness Book of Record, the tallest structure in the world, na tinalo niya ang Statue of Liberty ng Amerika. Kainan dito guys. Siyempre mainit. Inom kayo. Say hi Rian. Okay. Oo. Hi. We're here at Bayambang
para hindi na tayo sa gusto. Six lang.